Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. This is Ann Family Vlogs. For today's video ay may panibagong tutorial na naman ako sa inyo. Ito ay about sa how to create an outro in your video in YouTube. Kung sa previous vlog ko ay may tutorial ako about how to create an intro in your video in YouTube. Ayan. Ngayon naman ay panibagong tutorial na naman ang gagawin ko sa inyo. Kung may intro, of course, meron ding outro. So, ito yung topic ko sa inyo ngayon mga besh. How to create an outro in your video in YouTube. So, kung interesado kayo mga besh sa topic na ito, panoorin nyo na lamang ang video na to hanggang sa dulo. Pero bago yan, sa mga bagong nanonood dyan, please don't forget to like and subscribe in my YouTube channel. And paki-click na din sa notification bell para updated kayo sa mga bagong video na ipopost ko. So what are we waiting for? Let's start! Unang-una po natin gawin is i-click po natin yung PicsArt na app. Kung wala pa kayong PicsArt, mag-download lamang po kayo sa Play Store. After that, i-click po natin yung plus sign sa baba ng PicsArt na app. And then, pumili po tayo ng background na available dito sa may PicsArt. Ito yung napili ko na background. Ayan, yan ang napili ko na background para sa aking outro. Next po natin gawin is i-click po natin yung crop. Next is, piliin po natin yung 16:9 rectangle. At i-click natin yung sticker na sa baba, gitna. Ayan. Next is, mag-search po tayo dito ng rectangle. So, lalabas dito yung different kinds of rectangle. Ayan. Iba-ibang mga designs and backgrounds of rectangle. Mamili tayo dyan para yan ilagay natin doon sa ating outro. Ito na ang napili ko na rectangle para sa aking design sa outro. Ayan, yan ang napili ko. Click ko lang siya. I-position ko lang siya kung saan ko siya gustong ilagay. So, gusto ko siya ilagay dito sa may left side. So, i-position ko siya dito sa may left side. Ayan. So, next na gagawin ko is mag-copy ako ng isa pa. Tapos, ilagay ko siya dito sa my right side. So, dapat dalawa. Ayan, ipantay ko lang siya. Ayan. So, dapat magkapantay silang dalawa. Magkapareho sila ng size. Ayan. So, may rectangle na ako sa left and right portion. Next na gagawin ko is maghanap na naman ako ng circle na design para ilagay ko siya sa may gitna ng aking outro. So, dito naman ako sa search. Mag-search ako ng circle. Ayan. So, madaming circle na lumabas dyan. Different backgrounds and designs of circle. So, pipili lang ako dyan. Ayan. So, ito na yung napili ko. Ayan ang mga besh. Ayan. Yung naka-pink na circle na yan. Ilagay ko siya sa gitna. I-position ko lang siya sa gitna ng maayos. Ayan. After that, i-click po natin yung text. Maglalagay po tayo ng text. I-type po natin ang more at saka next video. Yung next video, ilagay natin sa my left side na rectangle. Yung more, ilagay natin sa my right side na rectangle. So, ano yung purpose ng next video and more na yan? Ibig sabihin, yan yung dalawang video na ilalagay ko doon sa aking outro. So, ibig sabihin, pag mapanood yan ng viewer, may choice siya na i-click yung dalawang videos na yan kung gusto niya panoorin yan. So, ayan, i-position lang po natin yung maayos ang text more. Ayan, dyan sa may baba ng rectangle sa may right side. Ayan. Inaayos ko lang po yung pagkakalagay ko sa more na text. Ayan. After that, mga besh, type po natin yung thank you for watching. Ayan. Diyan sa may text, ita-type po natin yung thank you for watching para yan yung ilagay natin doon sa may itaas. Yung thank you for watching. Ayan. Type po natin siya. Thank you for watching. After that, after nyo na type,
I-position ko po siya dyan sa may taas. Ayan. Sa may taas ng dalawang rectangle dyan sa may outro ko. Ayan. Thank you for watching. Next is, balik ako doon sa search. Mag-search ako ng Facebook na logo. Dito. Anong purpose ng Facebook na logo na yon? Ilagay ko din siya doon sa may outro ko para at least malaman ng viewer na may Facebook page ako. Hindi nila i-search yung Facebook page ko para panoorin din nila doon yung YouTube na video ko. Ayan, iposisyon ko lang siya ng maayos yung Facebook na logo. After that, doon na naman sa may Twitter. So, mag-search na naman ako ng logo na Twitter sa search button. Ayan, so, ganun pa din po para malaman ng viewer na may tweet ako. So, nakapost din yung video ko doon sa Twitter account ko. So, ayan. So, ayan na po yung Facebook and Twitter na logo. So, itatype ko dyan ano yung pangalan ko sa Facebook page ko at saka sa Twitter ko. Yan. So, nakaposisyon na siya ng maayos. After that, balik ulit tayo dun sa search na button. Mag-search ulit ako ng rectangle. So, para saan ang rectangle na yan? Para dyan ko ilalagay yung name ko sa Facebook at saka sa Twitter. Ayan na siya. I-position ko lang siya sa may gitna ng Facebook at saka sa Twitter na logo. Type ko lang po dito yung pangalan ko sa Facebook. Ayan. Ayan po siya. Ilagay ko lang po siya dyan sa may rectangle na napili ko. I-position ko lang siya ng maayos. Ayan, ang hirap talaga mag-edit mga besh. Hindi talaga madali ang mag-edit. Napakahirap. Kailangan talaga ng time. Ayan na, click lang po natin ang save to your phone gallery. Para ma-save po siya doon sa gallery natin. Ayan. Kailangan i-click nyo po yung gallery para at least diretso siya automatic ma-save sa my phone gallery nyo. Ayan na siya, na-save na po siya. After that, lagyan po natin ng subscribe button yung outro ko. So, pupunta ako doon sa my gallery kung saan nakasave yung green na button. Ayan, so, i-position ko lang yung subscribe button doon sa may ibaba ng outro ko. Ginawa kong outro.